Ito yung food pack na sinend ng government. I-unbox ko yung video kasi wala na akong magawa. Wala akong unbox ngayon. Kasi quarantine. Hindi ako makabili ng bago i-unbox. Ilan kayang dilatang naman ito? Ayan. So many So, sugar, asukal. Kasi ngayong quarantine, dati hindi natin makontak yung sweetheart natin. Hindi natin malapitan kasi social distancing. At least may sugar. Tapos, chicken flavor noodles. Yun na lang. One by one. Ilan? Lima. But well, mag-wash kami ng kamay after nito. So, easy open na corned beef. Rolling yan. Tagal pa ng expiry. Isa na yung delata. Malawa itong sardines na may picture ng isang senador. Easy open. Tagal na expiry. March 2023 pa. Ilan yan? Tapos pangatlo isa pang corned beef. Isa pang sardinas. Dalawa pang corned beef. Ang dami tawang naman. Ba't puro corned beef ang pinapadala nila? Kailangan pa kasi lutuin yung corned beef. Maglilik yung bigas. Ito. Tatlong corned beef. Malagkit yung nila. Tagal pang expiry April 2023. Hindi siya AC open. Mahirapan yung mga walang can open eh. Dalawang chili na corn tuna. Kasi ngayong quarantine, nawawala na ang hangang buhay natin. Tapos, isa pang sardines na pinapakyaw ng lahat. So, ilan lang ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ang layo ng hula namin. Si mama, 4 ang hula. Ako, 6 ang hula. Tapos, bigas pa. Ilan kaya ang kilo? Okay. May scale ako dito. Ayun natin yung bigas. Wala. Naglilik. Ito. Sana nakita nyo na. Ito na yung litera. 5 kilos. Ayun natin dito.
hawakan mo. Hindi siya. 5 kilos ng bigas. Okay. Nandito sa loob. So, yun ang unboxing. Papakita ko lang yung nakalagay. Okay, so yun na yung unboxing. Wala na talaga kami magawa. The Bye. sugar is leaking. Kaya pala.